you are creating or you are using technology to create value. At alam natin na dapat ang business natin may value at tumataas ang value ng business natin. Na-upgrade natin ang value. And to do that, the only way to do that easily and effectively is to use technology. Positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Tuesday morning sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so, right on to the next, yan, nawalang title, right on to the next business opportunities. So, sa lahat ng mga merong negosyo, taas po ang kamay. And doon sa lahat ng mga nagpaplano magnegosyo, taas din po ang kamay. Doon sa mga walang plano, itaas ang kamay. So, magplano ka na, start mo na yung negosyo mo. And doon sa may existing business naman, okay? So, let's ride on to this two next business opportunities sa buhay natin na parating sa atin ngayon. At actually, na-experience na natin siya few years ago pa, okay? So, ano ba yan, Doc G? Ano ba yung dapat natin gawin? Ganito, let me just explain first. If you have business like traditional business, na nandiyan ka, meron kang physical store somewhere, sa mall, sa palengke, sa barangay, sa paligid-ligid mo, then you are doing tarpaulin, leaflets, and the traditional products that you have. So, okay na may business mo, nagka-thrive ka, naka-survive ka, you're earning, let's say, 20,000 per month. So, pag hindi mo binago yung strategy mo, nanatili ka dyan, so, your profit will just remain 20,000 a month. Okay? But, if you want to level up your profit, if you want to level up your business, you have to ride on to these two new business opportunities. Okay? So, ano ba yun, Doc G? Number 1. Pero bago yun, announcement tayo. October 18 and 19, nasa Macau, Hong Kong tayo. Sa lahat ng mga gusto magpa-o sa atin, ang open na lang po natin, in-open na lang natin for personal coaching na lang po tayo. So, lahat ng mga gusto magpa-personal coaching sa amin, sa akin at kay Ma'am Joyce, one-on-one po tayo. I mean, personal one-on-one. So, message lang kayo sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, or you call me 0939-5254311. Okay, so, number 1, you go to digital business. Or you convert your business into digital. Or haluan mo ng digital ang yung business. Doc G, what is digital business? Ito, so, nandito sa internet. So, digital business says, sabi dito, use technology to create new value in business models. So, you are creating or you are using technology to create value. At alam natin na dapat ang business natin may value at tumataas ang value ng business natin. Na-upgrade natin ang value. And to do that, the only way to do that easily and effectively is to use technology. Okay? So, Dr. G, ano ba technology gagawin din natin? For example, pa-start ka pa lang ng negosyo, you can create e-products. E-products. Okay? So, marami tayong electronic products, digital products na tinatawag. Like, you can have online course. Okay, so you can have your e-book, you can use technology, you can use electronic, you can use computer, okay, so to create your products, okay? So, or you can create your products using latest technology, okay? So, for example, t-shirt printing yan. So, ngayon, meron ng sobrang modern na technology sa t-shirt printing. So, hindi ka na lang yung pintura ba, ginaganon. So, ngayon, you can use digital for the different designs, okay? So, you need to shift, okay? You need to add technology in the production of your products. So, Doc, paano? Ang dami naman, you search sa internet kung ano yung mga businesses mo. I-upgrade mo lang, okay? Lapatan mo ng technology. Kasi technology, unang-una, mabilis ang production. Okay? Second, yan ang ngayon eh. Yan yung inahanap ng mga clients mo. Diba? So, pag nagpatatak sila ng t-shirt, ano yung tatatak nila? Diba? Galing design sa internet. Kaya nakikita nila sa internet. So, that's their design. Okay? So, use e-products. E-products. Okay? Use, ang dali rin kasi niya ng e-products. You can reach people, clients from the different parts of the world. Kasi kung traditional ka lang, yan libro mo, yan lang siya. So, yung dadaan niya lang bibili. Pero kung e-products yan, ang daling umabot, di ba? Sa iba't ibang bahagi ng mundo. Right? So, that's why tayo, nagsiship na rin tayo. Meron tayong e-course.
Hintayin nyo lang i-course namin ni Ma'am Joyce. Baka this week magawa namin kasi she's coming here sa school namin para isa siya sa mga speakers namin ng aming Eugenics program. Hi Ma'am Joyce, welcome here sa Bataan again. So second time niya na ngayon dito sa Bataan, okay? Alright, so what else? So you go to digital business, you use e-marketing, okay? So ito na talaga yung e-marketing na, kasi alam mo, minsan mga tao, hindi ko rin maintindihan, may mga negosyo eh. Free na ang e-marketing, ang marketing sa internet. Ayaw pa nila, di ba? So yan na nga, mag-post ka lang sa FB mo. Kung gusto mong mag-boost, sa page mo, mura lang naman. Like, ang dami ko nakakita sa mga, pag nag-upload ako, yung assistant ko sa Bataan Business Innovation page. By the way, that's my another page. So please visit it. And, ano pa ba, yung Doc Gigi Sunga na page ko. So, marami doon nagsasuggest boost, di ba? Boost, 1,000 plus lang eh. Dami na nakakarating, di ba? So, yun yung isa sa mga sa pwede mong gawin. So, you don't need to go to the traditional na papaprint ka ng malaki, tarpaulin, papariso ka, flyers, brochure, di ba? So, well, okay naman yan. It works in, depende sa type, sa lugar na kinalalagyan mo, or depende yan sa products mo, or depende sa, ayan, depende nga sa iyo. Depende rin sa nagmamanage. Pero if I were you, okay, you can hire someone to do e-marketing. I know a lot of people na may mga negosyo na they go to e-marketing. Pati mga dental clinic, nag-e-marketing na eh. Diba? So, lahat ng klase ng business ngayon, nasa yung marketing nila, electronic na. Diba? They use internet. That's digital business. Like, yung simple nga naming overrun eh. Paano nagtagumpay yan? Digital business, e-marketing. We're using technology. Nag-create kami ng page, Doc Gigi's Overrun. So, doon na, running na siya. Diba? Libre. I did not pay anything sa Facebook. I did not pay anything for my marketing. But ang sales namin, umabot ng a week, more than 100,000, almost 200,000. Imagine that. That's the beauty, that's the wonder of e-marketing. Why don't you use that? Diba? So, Doc, hindi ako marunong eh. Dahil lang paggawa ng page, message mo ko, papagawa kita ng page sa team ko. Diba? So, and third is, you use platforms. Ang daming platform na pwede mong gawin to market, to reach yung clients na target na gusto mo. Aside from Facebook, Facebook page, you can have your YouTube channel, you can have your website. Kung wala kang pambayad sa magagawa, nandiyan naman si Wix, di ba? So, free yan to create your own website. So, you need to make a platform sa iyong negosyo. Di ba marami na ngayong businesses, bago ka nila i-hire, tatanong muna, do you have your website? Kaya tayo pinilit kong maggawa ng website talaga. Kasi, iyan ang tinatanong sa akin eh. Like, may GDS corporate training sa seminar. So, diyan ko nilalagay lang ng seminars natin. And every information na may gusto malaman sa akin, nandiyan lang sa aking website. So, you need to have your platform para sa iyong negosyo. Okay? So, hindi na gaya kasi, ganito kasi isipin natin, hindi na kagaya nung araw yung negosyo na meron kang 4 na bahagi ng kwarto mo, yun na, may pintura, tapos ayun na yung products mo. Iba na po siya ngayon. You have to realize that. Okay? You need to do that. Sa lahat na may mga negosyo, lahat na yan may website na negosyong nagtatagumpay. So, use a platform. Okay? Alright, so saan pa ginagamit ang digital business? Transaction, delivery, yan na yan eh, di ba? So, delivery nga ngayon, di ba? Tawag ka na lang, di ba? I remember dito sa Bataan, Balanga, meron kami mga .ph, so tatawag ka lang, punta ka sa website nila, maka-order ka na sa Starbucks, sa Beanery, sa iba't ibang coffee shop sa Bataan. So, yun na, meron ka na. So, pwede mong i-register doon ang business mo. Huwag kang magpaiwan. Kasi lahat sila naka-register doon sa mga .ph. Sa lahat sila, gusto namin mag-order sa office, pipili lang kami. Eh kung wala doon yung business mo, sa halip na ma-order kami sa'yo, wala. Diba? So, you need to sit down, okay, with your team, or ikaw mismo, as the owner, as the manager, paano mo i-digitalize ang yung business. How to have digital business, how to use technology para tumaas ang revenue mo, tumaas ang profit mo. Okay? Most of this technology are free. Ang kailangan mo lang is to
make a decision na palaguin, i-upgrade ang iyong business. Okay? Second, na yan. So, right on the next business opportunity is, don't forget collaboration. That's the key. Yan na siya ngayon eh. You cannot, kailan ba? Kagabi lang, ang dami ko napanood na isolation cannot make it. You can't make it alone in your business nowadays. Ang dami na nagko-collab, di ba? Kaya pag umatan ka ng seminar, like, napanood ko yung vlog ni Ma'am Joyce sa Go Negosyo. Yeah. So, ang dami doon mga e-businesses na nandun na sila lahat. Lala Move, ano pa ba yun nandun. So, nag-uusap-usap sila eh, di ba? Nagmi-meeting sila. And even big companies na ipag-collab sa another big companies. Eh, ba't ikaw ayaw mo ipag-collaborate? Simple lang, ba? May YouTube channel ka. You collab with other people na may YouTube channel. Yan ay ginagawa. Bakit nga ba? Ang dami ng mabilis na pag-unlad ng mga ibang YouTube channel. Ay, pag-collab lang sila sa malalakas, di ba? They go to Kong TV, they go to Jamil. Pati ng artista, di ba? Minsan, collab na rin sa ibang artista na may YouTube channel. Di ba? So, that's the trend kasi eh. Sabi nga, hindi ka naman naubusan subscriber pagka nakipag-collab ka sa ibang may YouTube channel, di ba? So, wala akong problema. Ako, open ako sa for collaboration. Marami nga sa atin na ipag-usap. Ako nga, gusto ko, kung ma-meet ko lang si Kong TV, ay Kong TV. Kasi, alam niyo si Kong, bagamat may mga ayaw sa kanya kasi nga medyo nagmumura-mura si Kong TV. Pero, ako personal kasi siya, una kong pinanood na channel kasi mga pamangkin ko pinapanood siya. So, napanood ko yung mga, meron siya isang vlog na nakatulong talaga sa akin. Sa kanya ko nakuha yung, dapat may intro ka, may tawag ka sa mga nananampalataya sa'yo, meron kang ending. Kaya nagkaroon ako ng Positive Day G-Livers, this is Dr. Gigi Sunga. Kaya meron akong pambungad. Kaya meron akong tawag sa inyo, G-Livers. Kaya meron akong dulo, let's go, let's go. Nakuha ko yung idea na yun kay Kong TV. Hi Kong TV, so sana makakonect naman ako sa iyo. Just want to thank you personally, okay? And mag-guest kita sa YouTube channel ko. Kung meron po nakakilala kay Kong TV. So please, kaya hindi siya business channel actually, pero pang millennial talaga, pang teenager, okay? Anyway, so you collab with people na or company na meron silang technical skill. Di ba? So you collab with the people with meron successful na yung business nila, you are just starting, pwede kang, yung services nila, pwede mong kuhanin, services mo, pwede mong i-offer, di ba? You collab with the big companies na merong funds, ikaw wala, pero meron kang idea. O ikaw naman, may pera ka sila, walang idea, or something like that. I don't know kung paano ka maipag-collab. Alam nyo, kagabi lang, I finalized everything kay Sir Marlon. Sir Marlon, kasi meron siyang negosyo center sa Bataan, MYS something, negosyo center. So, sabi ko, pwede ko ako mag-collab kami dalawa. So, I'm creating Negosyo Hub, GDS Negosyo Hub. So, it's a one-stop shop. So, sa lahat mo gusto magnegosyo, so, kontakin mo lang ako. It's a one-stop shop. Paglabas mo sa, pwede natin mag-usap, meron ka ng business. Mula doon sa planning hanggang sa implementation, hanggang sa running ng yung business, we will help you. That's Negosyo, GDS Negosyo Hub. Okay, salamat sa pangalan na Ma'am Mariby. Ma'am, thank you very much. Okay, so, collaboration is the key. Kaya nga, alam nyo, minsan, madalas pala, every Saturday, lumuluwas ako, naipag-meeting ako sa different business owners, looking for some opportunities na pwede tayo maipag-collab, di ba? So, wala akong problema eh, di ba? So, you level up your business, iangat mo siya ng konti, di ba? Sabi nga ni Ty Lopez, partner with successful people, di ba? Napatunayan mo na, meron siyang negosyong nagtagumpay, di makipag-collab ka na. Dok, hindi ako sigurado, ganun talaga, we're taking risks sa life. Nakakatakot kasi, Dok eh. Mas nakakatakot, ulit-ulitin ko, mas nakakatakot yung wala kang ginagawa. Mas nakakatakot yan, kapatid. Yung wala kang step, binago sa negosyo mo. At wala kang binago lalong-lalo na sa buhay mo, okay? Alright, so, Dok, baka mangaral ka na naman. Okay, so, right on to the next business opportunities, digital businesses, use technology, you collab with other people, with other companies, na makakatulong sa iyo negosyo, okay? Again, let me reiterate, there's no other way but to do this, to level up your business, to increase your
profit. Okay? And sa lahat gusto magpa-quote sa atin, gusto mag-avail ng ating GDS Negosyo Hub. Yeah, bagong-bago. GDS Negosyo Hub. Be my first client on this. So, tutulungan kita mula doon sa planning ng yung negosyo hanggang doon sa implementation. Meron ka na talagang business. Pag yan mag-usap, for 2 hours, may negosyo ka na. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!